Hello class! So it's me again, Engineer Henry Pakturanan. So this time, ang pag-uusapan natin dito ay double integration method pa rin, kaya lang with application na for non-prismatic beams. So ano nga yung ating, ano, by the way, ano bang ibig sabihin ng prismatic and ano bang ibig sabihin, of course, ng non-prismatic? So when we say prismatic class, ang beam ay merong constant cross-section. So halimbawa, kung bilog siya with a diameter of 300 mm, dapat bilog din siya all throughout with a diameter of 300. Hindi lumalaki or hindi lumiliit yung kanyang uh, cross-section, no? So, I hope that is clear. At the same time, no? Hindi pwede, class, na mabaliktad yung shape. Halimbawa, sa rectangle, yung una is 300 by 500 na shape. Tapos, pagdating sa dulo, naging 500 by 300. That is not a definition of non-prismatic. Kung 300 yung width niya, tapos 500 yung width, class ay sorry, 300 yung width tapos 500 yung height, dapat all throughout ganun siya kasi yun yung meaning class ng prismatic. Kapag nagkaiba class, no, nagkaiba class ng shape talaga, magiging non-prismatic siya. Kasi nga iba yung moment of inertia ni 300 by 500, iba rin yung um, moment of inertia ni 500 by 300. E eh, ba yung moment of inertia is isa sa pamantayan natin for um, flexural rigidity. Kaya nga ang formula nyo ay EI. Okay, no? So, I hope that is clear. Basta tandaan nyo, ang pag-uusapan lang natin dito, iba yung value ng EI sa specific segment ng beam as compared to the rest. Okay? So, ganun siya. So, the definition, so ito na, pag-usapan natin to. So, since the elastic beam theory is derived with an assumption that the beam is homogeneous, so when we say naman homogeneous class, the beam has, ano no, um, the material of the beam is constant kung bakal siya dapat bakal siya all throughout no so ganun lang siya so constant homogeneous and prismatic ibig sabihin constant EI so the beam with non-prismatic section must be cut where the flexural rigidity or EI changes however the elastic curve is still considered to be continuous thus the slope and deflection at that point where EI must be the same at any side of the cut so the examples The next examples will help us understand this concept. However, gusto ko na dito class i-discuss yung concept nga ni non-prismatic. Halimbawa, um, ito yung beam natin. Okay? So, the beam are connected ha. Ah. Connected sila. Hindi yan class yung parang winelding lang. So, ito, halimbawa, this is EI1. Tapos, this is EI2. So, iba yung value ni EI1. At the same time, iba yung value ni EI2. However, class, Please be reminded that the elastic curve of the beam is still considered to be continuous, okay? So therefore, um it can be represented class as a smooth function. Okay? So I hope that is clear. So pagdrewing natin siya, fading ganito. And considering this point, so tawagin natin class na point A ito, point B dito and point C, no? Ang mangyayari drawing natin yung slope. So, this is the slope at B. At the same time, yung deflection at B. So, kahit class mag-iba yung flexural rigidity ng beam suddenly, still the deflection at B is equal to the deflection at B. Malamang common sense. Pero what I mean is, kapag kukumpitin nyo yung deflection at B using span AB, dapat parehas yan sa deflection ng B using span BC. So, as the slope. So therefore, um 'yun na class yung tinatawag natin na continuity equations, okay? So kasama siya sa boundary conditions class, continuity equations. So dalawa ito class. So yung una, yung slope nga sa B considering the side AB dapat equal siya sa slope din sa B considering the side BC, okay? And yung pangalawang continuity equation, the deflection at B considering the side AB I equal sa deflection at B considering the side BC. So ito class ang dalawang continuity equations na pag-uusapan natin. So as I said, the next examples will help us understand this concept nga. So, example number 7, consider the non-prismatic beam loaded as shown below, the flexural rigidity of beam from A to C is 2EI well that of beam from C to E is EI lang. So dito doble yung kanyang flexural rigidity. So the questions are, remember the points. So this is A, B, C, D and E. So the questions are letter A, what is the slope and deflection at B? Yung pangalawa, what is the slope and deflection at C? Pangatlo, what is the slope and deflection at D? Pang-apat, what is the maximum deflection of the beam? And pang-lima, determine the location of the maximum deflection of the beam from the right support. Okay, no? so I hope the questions are clear naman so that makakapag-start na tayo ng analysis. Okay, so this time, I already solved this one. So, kasi nga kapag hindi ko to sinolve, I mean kapag ngayon ko palang ito iso-solve during the recording class. Magiging mahaba itong lecture video na to. So I already solved this one. All I need to do is to discuss the solution para na nga, naman makatipid tayo ng oras. Okay? Kasi nga minsan masyado na rin na nakakatamad kapag sobrang haba na ng solution. But don't worry. Madali lang to provided that you already watch the first six examples for the double integration method. Kasi nga class, yung unang anim na examples, napaka-importante nun. Okay, no? Para ma-master nyo yung buong concept ni DIM. So, dito, example 7, I already paste the problems. So, I already draw the free body diagram of the beam. So, the first step class is, of course, hanapin nyo yung reactions. Ulitin ko, the first step is hanapin nyo yung reaction. Eh, malamang ang support din lang naman is at A and E respectively. So, bahala ka na nito, class. Mag-static sa. So, um, sigurado naman ako that the reaction at A is 43.25 kN while that of E is 49.25 kN. So, bahala na si statics na magpa-prove niyan sa inyo. So, you may pause this video for a while then, yun nga, i-prove mong tama ang reaction niya. Okay? So, assuming na okay na, um, naniniwala ka na sa akin na yan na nga ang reaction, ang next step is to determine the slope and deflection at C-class again, kailangan natin hanapin class yung shear and moment sa C. Okay, so the questions are, bakit sa point C natin class hahanapin? Simply kasi yung point C is yung point kung saan nagbago yung flexural rigidity ng beam. So from 2EI na A to C, naging EI siya from C to E. So sa point na yan, nagkaroon ng pagbabago ng flexural rigidity. So all we need to do is to look for the shear and moment at C. And ito na nga, kinat ko lang siya class. You can use the shear and moment diagrama ha. Kaya lang alam nyo masyado na yun na makonsumo sa oras. So I just cut the section at C and compute the shear at C and moment at C respectively. Provided that you know the positive and negative convention ha. So I drew the positive convention for the shear and moment class. Okay? So, summation forces vertical in order to look for shear at C, the answer will be 3.25 kN. And summation moment at C in order to um, determine the moment at C, the answer is 93 kN meter. Okay? So, this will be the answers class. Now, um, after new class, mahanap yung shear and moment at C. Ang gagawin natin dito class is kailangan natin i-consider hindi lang yung isang span class but these two spans. So therefore, in other words, kailangan natin class gumawa ng dalawang double integration method. So kumbaga, gagawin mo yung moment function sa A to C, gagawa ka pa ng moment function sa C to E, kasi nga class, i-considered natin sila as separate. So, gagawin mo yung moment function, then gagawin mo isa-isa yung kanika nilang um, EIY prime and yung kanika nilang EIY. So therefore we can derive four exa a uh, four um lecture I uh, sorry no four equations here dalawa sa slope and dalawa sa deflection okay so yun yung tandaan nyo so i already cut class this one no i'll consider nyo nga member abc muna with the flexural rigidity of 2ei and member cde with the flexural rigidity of ei so this will be the beam Okay? So, imagine nyo lang, class, ito yung beam. At the same time, ilagay nyo lang yung shear and moment na na-compute nyo. Ganon din dito sa CDE. O, oh, this will be the, uh, ano, the beam. So, I already cut this one kasi nga dito, 20 siya. Ibig sabihin, pag dinerecho ko to, ang magiging height ng triangle ay 15 kN per meter. Okay? So, kasi nga, 15 plus 5 is 20. So, ilagay mo lang, of course, yung shear and moment. Siyempre, class, Newton's third law of motion, ganito ang mangyayari. Okay? So dito, of course, i-consider mo to for span ABC. Ito yung AB and ito yung BC. So usually, alam mo nang gagawin dito, am um, kunin mo lang yung moment function dito sa dulong part when the reference x is of course sa point A. Tama ba? So most likely, hindi ka na dito malilito sa pag-reference x natin na point A kasi nga usually naman talaga class, yung x natin is always located the leftmost end of the beam. Remember the shear and moment function which we discussed um, last time. However, ito yung medyo importante class. For member CDE, since we already cut the beam at member CDE, yung reference X mo class magsisimula na sa point C. Eh di ba dapat sa point A siya kasi isang beam lang siya. No. Kinonsider na natin to class as two separate beams. Ulitin ko, we consider this one as two separate beams. So, ang nangyari, yung leftmost end na nitong isang beam na dito is yung point C na. Kaya pag gagawa ka ng moment function, dapat yung point X mo is referenced at point C. Kasi yun na yung leftmost end niya. So, hindi sa point A, no? Kasi nga, considered na yung point A hindi nakasama sa beam na ito. Okay, so I hope that is clear. Now, um, I already derived the moment functions here. All you need to do is to cut to this portion with the distance x. So, as this one. So, pagsasabay, sabayin na natin yan. So, determine first the moment function. So, for the first one, um, walang problema dito, class. So, yun lang. Remember, counterclockwise is the positive convention for moment. Ta, do not forget that. So, ayan. However, Um, ito na siya, summation moment at x tayo. I am referring to this figure. Ha? Since this is distance x and this is 2 meters, so malamang x minus 2 siya class. So clockwise moment is 43.25 times x equals counterclockwise moment, itong 40 kN, x minus 2, plus moment at x. You may pause this for a while and to verify the answers. So the moment function is 43.25x minus 40 times x minus 2. Kaya lang, for this ano class, for the second one, this is a little bit complicated kasi nga, di ba, everything messes up when a triangular load is given. So, medyo humihirap talaga ang problem usually kapag may triangular loads. So, I already prepared class the ratio and proportion kasi nga baka yung iba magtaka bakit may 5 then raise um, x minus 3. Eh kasi di ba, um, 3 meters to, then 3 meters yung buong width ng ating ano, uh, base ng triangle tapos 15 yung height. So, I already placed that as 3 meters and 15. At the same time, I will take note of this as x minus 3 kasi nga ito 3 meters to. So, x minus 3. So, this time ito yung y. So, by ratio proportion, y is to x plus 3. Sorry. Okay, no? I forgot that it must be um, x minus 3. Buti na lang nakita ko, no? x minus 3, which is equal to 15 over 3. So, 15 over 3 class is simply 5. So, cross multiplication, y equals 5 times x minus 3. So, again, summation moment at x, this time equals 0. Clockwise moment equals counterclockwise moment class. Ang clockwise moment dito, 3.25, ang distance niya ay x. Supposed to be plus 93 dapat dito class, It is referring to this moment class na 93, kaya lang ay already placed na x raised to 0 kasi nga class kung maalala nyo last time kapag moment dapat ilagay mo kahit na may raised to 0 yan for the purpose of the double integration method. So I hope that that is clear no. Nilagay ko na 93x raised to 0 which are the counterclockwise unahin mo muna tong distributed load na 5 times the length is x And of course, the moment arm is x over 2. Plus, for this triangular load, 1 half, the base is x minus 3 class. Tapos, yung kanyang height ay 5 times x minus 3. And of course, the center of gravity is yung 1 third ng x minus 3. And of course, the moment function class is a counterclockwise moment. So, I already simplified this one class, no? This will be the moment function of the beam considering CDE. Again, um, you may post this for a while tapos patunayan yung class na tama ito. Okay? So, ayan lang naman siya. So, inarrange ko siya class in a manner na yung value ng x is ganun nga. x, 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 x minus 3. Okay? So, next tayo is to perform the double integration method on both. ba diba? On both. So, dito, 2EIY prime. Remember, ito yung moment function natin But instead of using the parenthesis as the symbol of grouping I use this one, no? Na parang less than greater than Kasi nga, alam nyo yung function yan Kapag yung nasa loob nito ay negative We disregard the solution there Okay? So, ito, EIY i y double prime, ito na siya And I just rewrote the moment function With an exception of Instead of parenthesis, ganito na nga yung symbol So, next is Wait, lang Bakit 2EI to? E -I to? gusto ko lang tong i-explain, no? Bakit 2 EI to at the same time EI to? Kasi class, um, back to the topic, the flexural rigidity class in member ABC is 2 EI. Diba? The flexural rigidity here is 2 EI while the flexural rigidity in CDE is simply EI. So, nilagay ko pa siya dito, 2 EI nga siya at the same time EI. So, therefore, common sense gagamitin mo yung flexural rigidity ni AB na 2EI at the same time yung flexural rigidity ni CDE na EI lang okay so i hope there is no debate regarding that so yan dapat nakaganyan siya class so for the first integration 2EIy prime equals 43.25 tapos this will be x squared over 2 minus 40 tapos x minus 2 squared over 2 so uh, i assume alam niyo na yung integration plus C sub 1. To simplify the numerical coefficients, this will be 173 over 8 x squared minus 20 x minus 2 squared plus C1. Again, you may pause your video para nga masiguro nyo na tama itong aking solution. So, am um, patuloy ko na 2 EIY for the second integration. No? This is for the second integration class. 2 EIY equals ito na 173 over 8. But this time, x cubed over 3 minus 20 times for the second one, this will be x minus 2 cube over 3 plus c sub 1x plus c sub 2. Kaya nga napaka-importante class nung unang discussions natin, di ba? So this will be 173 over 24x cube minus 20 over 3x minus 2 cube plus c sub 1x plus c sub 2. So this will be the process for the first beam. Well, for the second one, I am referring to this one. So ito na siya, EIY double prime So again, EI nga lang siya kasi yun yung kanyang flexural rigidity. So this will be 3.25x plus 93x raised to 0 minus 5 over 2x squared and minus 5 over 6, diba? 5 over 6 na x minus 3 na naka-cube. So for the first integration, we will have 3.25, so this will be x squared over 2 plus 93. So, syempre, madadagdagan na class yung exponent nito. This will be x to the first and, of course, over 1 para maging reciprocal. Minus 5 over 2, x cubed over 3, minus 5 over 6, then multiplied x minus 3 raised to 4 over 4 plus c sub 3. Just simplify this one mathematically. Ang result is 13 over 8 x squared plus 93 x minus 5 over 6 x cubed minus 5 over 24 x minus 3 raised to 4 plus. I want to point this out. C sub 3 na. Hindi mo na to class Pwedeng gamitin ng C sub 1 Saka C sub 2 um, The reason kasi malamang Ginamit mo na siya dito May C sub 1 and C sub 2 na tayo class So this time Apat talaga yung magiging constants natin class Hindi lang dalawa So apat yung isosolve natin class na Values of C Okay So para walang ambiguity This will be C sub 3 Okay so I hope that is clear So next, tayo for EIY, that is 13 over 8, x cubed over 3, plus 93, then x squared over 2, minus 5 over 6, x to the 4th over 4, minus 5 over 24, x minus 3 to the 5th over 5, plus c sub 3x plus c sub 4. Just simplify that one, we will have 13 over 24, x cubed, plus 93 over 2, x squared, minus 5 over 24, x to the 4th, minus 1 over 24, x minus 3 raised to 5 plus c sub 3x plus c sub 4. So, ito na siya. So, next tayo. Since nahanap na natin class yung ang uh, ating ano, double integration, EIY for both beams, kailangan natin malaman yung boundary conditions and solve for C1 to C4. Okay, no? Solve for C1 to C4 tayo. Kasi yun na talaga yung next goal natin, class. So, dito tayo, class, sa kaliwa, titingin. I am referring to this one. So, tingnan nyo muna to. Yung support A class ay nasa span ABC. Well, syempre, common sense class, yung support A, ang mangyayari, di ba dapat yung deflection niya is 0. So, considering this beam, ang magiging X niya ay 0. So, nandito siya class, nilagay ko, at X equals 0, Um, y equals 0. So, ilagay ko nga ito no, as at A para labeled natin na alam yung point A siya class. So, magiging 2EI, please refer to this function, 2EI times 0, equals 173 over 24 times 0 cube, minus 20 over 3, 0 minus 2 cube, plus C sub 1 times 0, plus C sub 2. So, this concludes us na meron tayong C sub 2 class equal to 0. Okay? So, meron tayong C sub 2 equal to 0 here. However, hindi lang naman isa yung support natin class meron pa tayong point E na support dito sa dulo. Eh, yun ay nasa gawing bright part sa CDE. So, therefore, this will be y equals 0 kasi ngayon naman talaga ang boundary condition class. So, ang mangyayari, nandito nga yung point E natin. So, dito medyo magtataka kayo ng onte Ang nilagay ko at x equals 6, y equals 0. But still, ilabel pa rin natin to as point E. Bakit sir? 'Di ba kapag pagbabasehan natin sir, yung mismong beam dapat yung point E is 10 meters. Yes, kung pagbabasehan natin class yung mismong beam 10 meters. However, as I said earlier, dito sa member CDE class, take note of this, for the member CDE, ang ating basis class for the value of x is yung point C na. E gaano ba kalayo yung point E from point C? di diba, 6 meters class? So therefore, hindi mo gagamitin yung 10 kasi nga, kapag ganito na ang mangyayari class, i considered mo na na yung lahat ng values of x dito ay magsisimula sa point C. So yung point e in class ay 6 meter from point C and therefore yung x natin ay equal uh, sa 6. So I already placed this one. I-substitute nyo na lang siya. EI times 0, well of course, um, you know what will happen there. This will be cancelled out. So, 13 over 24 times 6 cube plus 93 over 2, 6 raised to 0, minus 5 over 24, 6 to the 4th, then minus 1 over 24, 6 minus 3 to the 5th, plus C3 times 6 plus C4. And you know what will happen? I'm um, just compute this one kasi nga kung titingnan nyo, wala naman class maka-canceled out. 6 minus 3 is positive 3, so therefore okay lang yan. So, if you calculate the numerical value of these ano, values, so 1,510.875 plus 6C3 plus C4. So, this will be 6C3 plus C4 equals negative 1,510.875. So, reserve that as equation number 1. Okay? So, this will be equation 1 class. So, unang rule, continuity equation number 1 na tayo. Okay, you know? So as I said in the first part class of this video, meron nga tayo ditong i-consider na mga continuity equations here. So sabi nga natin sa mismong point kung saan nagbago yung slope, the slope at B considering AB must be equal to the slope at B considering BC. So ganon din dito class, no? No. Kasi kung titingnan niyo yung elastic curve nito class, this is still the slope at C. So dapat kung ano man yung makumpit mong slope at C, kung ang gagamitin nyo, class, is yung equation ng slope for ABC, dapat parehas siya dito. So, I hope that is clear. This is the first continuity equation. So, napaka-importante nung continuity equation na yun, class. So, ulitin ko una, the slope at C in ABC, no, kung ano man ang maging slope dito in ABC, must be the slope at C in CDE. So, I hope that is clear. But take note, at point C, x natin dito equals 4 meter sa gawing kaliwa. Bakit? Kasi, tingnan nyo naman, ang reference natin ng x class is of course yung point A. Eh ba, diba, yung point C natin is 4 meters from point A. So, therefore, yung x natin dito ay 4 meter. So, all you need to do class is to substitute the x equals 4. So, take note ha, 2EI to kasi nga yun yung flexural rigidity niya. So, 2EI, y prime equals 173 over 8, 4 squared, minus 20, 4 minus 2 squared, equal a plus c1. So, if we arrange this one to compute the numerical values of this one, 2EI, y prime c equals 266 plus c1. Or simply, ang y prime c natin plus ay 1 over 2EI times 266 plus c1. So, ito na class yung ating equation, no? But, take note, for the second beam, yung point C natin, class, para mahanap nyo yung y prime, iseset nyo na to as equal to 0. Eh sir, di ba kanina yung x natin equals 4? Kasi nga, yung point C is 4 meters from point A. Pero ngayon, class, for this beam, yung point C mismo yung left end. Di ba? esakang eh, sa kang pag left end, di ba automatic 0 yan? So yung iba nalilito dito Pero I want to explain this one Kung at x equals dito no Sorry Kung dito sa kaliwa, x equals 4 meter yung point C Ngayon class, sa kanan, sa right portion Yung x equals 0 natin ay nasa Sorry no Yung point C natin ay x equals 0 But the principal class is just the same yung na-derive natin na EIY prime, which is this one, i-substitute is nyo lang yung mga 0. Okay? So, I already did that. So, dito nga siya, 0, 0, 0. Alam nyo naman, class, na um, this is 0 minus 3. So, therefore, this will be um, cancelled out in the discussion. So, lahat naman sila, class, magiging 0, magiging 0, magiging 0. So therefore, if we equate this one, ang ating EIY prime C ay equal sa C3 or simply ang y prime c natin ay equal sa 1 over ei ng c3. And if you understand nga na dapat yung slope in both sides class ay parehas, so ang gagawin mo lang dito class, yung na-equate mo na y over c, y prime c ay i-equate mo lang dito. So yun lang class ang ginawa. 1 over 2 ei, 266 plus c1 equals 1 over ei times c3. So kung mapapansin nyo class, the value of ei must be cancelled out. Ayan, cancelled out siya. By cross multiplication, 266 plus C1 equals to C3. And pag inarrange natin, C1 minus 2C3 equals negative 266. So, ayan na class, meron ta na, tayong equation 2. So, supposed to be, dapat nga kailangan natin dito class, apat na equations. Kaya lang, since we already calculated the exact value of C2, So, tatlo na lang yung unknowns, ba diba? So, we need three equations. And dito, nahanap na natin yung equation 1 kanina. So, meron na tayong equation 2. So, saan natin, class, hahanapin yung ating pangatlong equation? Of course, kaya nga ang tawag natin dito, continuity equations, class. Meron pa tayong paghahanapan, but this time sa deflection. So, yung deflection sa point kung saan nga um, nagbago yung flexural rigidity must be the same kahit saan yung analysis mo, class. Okay? So, ito na siya. Continuity equation number 2. The deflection at C in ABC nga is equal to the deflection at C in CDE. But take note of this one class, no? Sa point C, kung kaliwa, ulitin ko dapat ang X natin ay 4 meter, pero sa kanan, ang X natin ay 0 pa rin. So, I already substituted from the deflection function. Ito siya class. But take note that the value of C2 is already 0. So, just substitute 0 here. Kaya nga kung titingnan nyo dito, Oh, I already placed that this is 0. So 2EIY prime C equals 173 over 24 times 4 cube minus 20 over 3 4 minus 2 cube plus C1 times 4. So if you want to arrange this one, ang mahanap yung value nang YC is 1 over 2EI nang 408 plus 4C1. So ito class yung ating ano YC. While for C2, um kagandahan kasi dito class, yung value ng X natin ay 0 so this will be um, cancelled out. Um, by default, this will be cancelled out na. And the rest will be um, equal to 0. Kasi nga, 0 minus 3 is negative 3, di ba? So, hindi natin yan ina-accept sa calculation. So, cancelled out, magiging 0. Cancelled out, 0. Cancelled out, 0. Cancelled out, 0. So, ang ending, ang matitira na naman class ay yung C sub 4. So, EIYC is C sub 4. So, therefore, ang YC natin is 1 over EI ng C sub 4. And all you need to do, katulad kanina, is itong dalawang equation class na nahanap natin is i-equate natin. The same class nitong sa slope natin. So, this is the function of the continuity equations class. Okay? So, maka-canceled out itong EI. Maka-canceled out itong EI. So, ayan na siya class. Cross multiplication, 408 plus 4C1 equals to C sub 4. So, pag-transpose mo, 4C1 minus 2C4 is equal to negative 408. So, this will be the equation number 3 class. Okay? So, I hope that is clear to every one of you. So, recall lang natin. Na-solve na natin yung equation 1. Na-establish na natin. Na-establish na natin yung equation 2. And therefore, meron na rin tayong equation 3. So, kayo na lang bahala. Gamitin class yung calculator nyo no? Meron na tayong mahahanap na values of C1, C3, and C4. Take note of this, kanina pa lang, no? Nahanap na natin yung value of C2. So, ayan na siya, class. C1 is negative 502.575. Yung C3 natin is negative 118.2875. And yung C4 natin is negative 801.15, class. Okay? So, I hope that is correct check nyo nga. So yes class, tama sila. Yung C1 is yun na nga. Yung C2 din, um, tama rin siya. And ganun din yung C3. Ah, C4. C1, C3, and C4. I'm sorry. So we we'll, we already established class the values of the arbitrary constants. So ang hobo ng solution, no? So ang next na gagawin natin class, I already ano, place the equations or the um the values of C. So ito na class yung equation natin for span ABC. Remember this is 2EI for span ABC. Ayun na siya. So 173 over 8x squared. So kayo na lang bahala nito, no? Um you may pause this for a while para sulatin niyo, no? Okay, no? So I hope that is ano Naintindihan nyo? So, take note din na um, dito nga, <clears throat> galing lang naman siya class dito for your EIY, tapos EIY, ah sorry, EIY prime and EIY, I just substituted the values of C1 to C4 nga. Okay? So, ganun lang naman nga class ang aking ginawa. So, ano na ba ang magiging next na gagawin natin dito? Doon na tayo class sa mga questions. So, sa wakas, may isosolve na tayo class na question. <clears throat> so, na-imagine nyo, no? Kung hindi pa ako naka-prepare ng solution, magiging mahaba talaga to class, no? So, yung unang tanong, what is the slope at B and deflection at B? Diba? So, what is the slope and deflection at B? So, ang mangyayari for this beam class, yung beam mismo natin is part of member ABC. Kasi nga, ito yung figure natin, member ABC siya. And balikan natin, class, yung nangyari dito no? Nandito yung ating point B and that is x equals 2 meters from the leftmost end, di ba? So from the leftmost end that is 2 meter. So therefore, since ito siya member siya ng ABC class, ang mangyayari, di ba, na-derive na natin yung slope and deflection for ABC. Dito mo class isa substitute yung value ng 2. So I hope that is clear. Diyan nyo class isa substitute yung value ng 2. So, which is I already did that. So, ito siya class to EIY prime B equals negative a 173 over 8 for your reference. Ito siya times 2 squared minus 20 to minus 2 squared minus 502.575. So, therefore class, ang ating 2 EIY prime B is negative 416.075. Pero hindi ito ang tanong. Ang tanong talaga is the slope at B So, i-divide mo lang siya ng 2EI, but since mayroon dito class quantity na 2, um, therefore, 416.075 divided by 2, magiging negative 208.0735 over EI. So, this will be the slope at B. The same thing you can do class for the deflection at B. Gamitin nyo lang itong na-derive natin na deflection, but substitute X equals to 2. Okay? So, therefore, ang mangyayari, 2EIYB equals 173 over 24, times 2 cube minus 20 over 3 to minus 2 cube minus 502.575 times 2. So if you calculate the numerical value, 2EIYB equals negative 947.4833. Again, you may pause for a while para nga nasisiguro nyo tama yung numerical calculations. Diba? So ang gawin nyo, um, i-divide nyo ulit to ng over 2EI. Well, of course, 947.4833 divided by 2 So, magiging negative 473.74, 17 over EI class. Okay? So, ganun class ang mangyayari. So, next tayo. Ang tanong class, what is the slope and deflection at C? Ano naman daw yung slope at the same time yung deflection sa point C? So, dito magkakaroon ng um, konting lituhan. Kasi kung mapapansin nyo, yung point C class is member ng ABC. At the same time, yung point C din is member ng CDE. Ang question ko dito sa inyo is, Sir, alin ang gagamitin natin? Yung equation sa ABC o yung equation sa CDE? Ang sagot, kahit alin. Bakit? Kasi nga, by continuity equation, parehas class ang makukuha mo. So in other words, kung gagamitin mo tong equation sa ABC, set x equals 4 meter kasi point C is 4 meters, di ba? And kapag gagamitin nyo, class, yung CDE, set x equals 0 kasi yung point C mismo yung dulo. So, bahala ka, no, kung alin dito sa dalawa ang gamitin mo. Basta tandaan nyo, kapag dito sa ABC, set x equals 4 meters, kapag CDE, set x equals 0, di ba? So, ito na nga siya, class, slope at C and deflection at C. I already placed the note C is part of ABC, both ABC and CDE. So therefore, use either of the equations for slope and deflection. So halimbawa nga, pagginamit natin yung ABC, x equals 4 meters to, di ba? So just substitute 4 to EIy prime C equals 173 over 8 times 4 squared minus yan, mahirap nang basahin, basta ang lalabas ay negative 236.575 and therefore yung y prime si natin is negative 236.575 of course divided by 2EI ang magiging sagot is negative 118.2875 over EI okay while well, for deflection ganun din class, 2EIC yc equals 173 over 24 times 4 cube minus 20 over 3 4 minus 2 cube minus 502.575 times 4 equals negative 1602.3. So, of course, divide mo na lang siya class ng um, over 2 EI, negative, neg negative 801.15 over EI siya class. Okay? So, I hope that is ano, clear. Pero, ulitin ko, pwede mo nga rin class gamitin yung span CDE provided that use value of X equals 0. So, ito na siya. Use x equals 0. Ang mangyayari, ganun din class, So, of course, alam nyo naman na may mga maka out dito. Oh, for instance, ito siya kasi nga 0 minus 3 is a negative. Therefore, this must not be concluded in the computation. The rest, 0 to, 0 to, and 0 to. So, magiging negative 118.2875 na lang as the constant. So, formality, y prime c, i-divide mo na lang siya class ng ei. Kasi, yun din lang naman. And tingnan natin. Yun yung sagot kanina, negative 118.2875. So, I told you so, parehas din naman yan. So, i-prove natin class at the same time for the deflection. So, same dito, cancel din to kasi 0 minus 3 is negative. Therefore, canceled out. Ito rin, 0. Um, ito rin, 0. Ito rin, 0. Then, dito rin, 0. So, negative 801.15 na lang. And therefore, YC is negative 801 over 5.15 over EI. So, which is ganun din class yung sagot. So kung ako ang tatanungin nyo, anong pipiliin ko? Yung ABC o yung CDE? Siyempre class, kung ako, dun ako sa, ano, sa CDE. Bakit? Kasi class, yung X niya ay equal sa 0. So mas madali yung computation dahil kung makikita nyo, madali yung makakancel. Pero kahit nga alin siya nang piliin nyo, your answers must derive to be the same. So, parehas yan kahit anong tingin mo dyan. Kasi nga, yun yung continuity equation natin, class, di ba? Yun yung konsepto ng continuity equation. The slope at B considering AB must be the slope at B considering BC. Ganun din sa deflection. So dapat walang lituhan doon. So next question, 'di ba ang haba, no? Next question tayo, class, is yung C. What is the slope and deflection at D? So balikan natin yung ating ano beam, yung point D class is member ni CDE. 'Di diba, Member siya ni CDE. And malamang yung point na i consider natin, yung din natin, is 3 meters from point C. So therefore, ang gagamitin natin class dito ay x equals 3. ba diba? So this will be x equals 3. And since sa CDE lang siya class, matatagpuan, dapat ang gamitin mo lang class na equation ay itong sa CDE. Just substitute the value of x equals 3 there. So halimbawa, dito na nga siya. Sorry no. Ito na siya. Just substitute 3 um, EI na to, EI y prime D equals 152.8375. So, therefore, Y prime D is 152.8375 over EI. On the other hand, EIY' D equals 13 over 24 times 3 cubed plus 93 over 2, 3 squared minus 5 over 24, 3 to the 4th minus 1 over 24, 3 minus 3 to the 4th. Basta ayan ano? Pag kinompute nyo siya class, the answer will be negative 739.7625. Yun yung magiging deflection sa D is negative 739.7625 over EI. So, ayan na class. Meron na tayong slope and deflection sa D. So, next question. <clears throat> Letter D tayo class. What is the maximum deflection of the beam? Okay. So, maximum deflection. Paulit-ulit na natin to class sinosolve. solve? So, ano nga yung ating solution don At maximum deflection, dapat ang slope natin ay 0. Ulitin natin yun, no? At maximum deflection, dapat ang slope natin ay 0. Which is paulit-ulit. Ginawa na natin yon sa unang ano, no? Sa unang mga examples. So, ganon din class ang principle. At y max, dapat da y prime equals zero. The question is here, sorry no, the question here is, considering na ito yung equations natin for the slope, ito, tapos itong pangalawa, alin dyan yung pipiliin nyo? Actually class, hindi natin alam. Kasi nga in the first place, alam mo ba kung saan yung maximum deflection? Sa ABC ba? Or sa CDE? Yun muna class, ang dapat mong malaman. Saan ba yung maximum deflection? Sa span ABC? Kasi ito yung ating beam, no? Sa span ABC ba? Or sa span CDE? So, sa tingin nyo, saan? Kung ako ang magsosolve, i-assume ia ko muna class na nasa ABC. And malalaman natin, class, kung tama yung assumption ko or mali yung assumption ko. So, ulitin ko, kung ako ang magsosolve, i-assume ia ko muna na yung maximum reflection ay nasa ABC. Which is, I already did that. No? So, nandito siya, class um, assume y max is at a, So, i-equate -e ko yung slope function niya class that will be equal to 0. So, negative, ah, uh, 178 over, 173 over 8, x squared minus 20, x minus 2 squared minus 502.575. And kapag ginamitan mo to ng ano, kung anong method, newton raphson shift sold ang x na makukuha mo dito ay 6.4398 meter. So, I already marked this one class as incorrect. Sir, bakit mo nasabing incorrect? Kasi, tingnan nyo naman class yung ating ABC. 4 meters lang naman class yung span niya. 2 plus 2 is 4 meters. So, ibig sabihin class, hindi pwede na yung value ng x mo in the first place ay lumampas ng 4 meter. E sa itong na-compute mo, di ba? Sorry no. Itong na-compute mo class, greater than 4 meters. So, therefore, hindi siya class sa ABC. At least, alam na natin na hindi sa member ABC yung ating maximum deflection. So, nasaan siya? You have no choice to consider here. Nasa CDE agad siya, class. ba? Diba? Consider Ymax na tayo na nasa member CDE. So, which is, i-equate natin, class, yung slope function. Diba? Equate mo lang yung slope function. And this time, class, ang mahahanap natin is 1.2816 meter. Pero tingnan nyo minarkahan ko pa rin to class na incorrect. Eh sir, di ba? Less than 6 meters na to. Kasi di ba, kung titingnan nyo, um, the length of beam at CDE is 6 meters na. So di ba sir, dapat i-accept natin na yung ating maximum deflection is nasa CDE kasi nga, wala siya sa ABC. Huwag kang mag-alala, class. Tama yon. The maximum deflection still happens at CDE. That is still correct. Kaya lang, kung ang tanong ba is yung mismong value ng x natin class ay yung mismong 1.2816, that is wrong. Bakit? Balikan natin class yung previous discussion natin. Di ba class, i-inspect mo pa yung 1.2816 meter, di ba? So dito pasado siya. Dito pasado siya. Dito pasado siya. Ang problema dito sa may x minus 3, di ba 1.2816 minus 3 is a negative. So, therefore, class, anong ending natin? am um, bumagsak siya dito. This is failed here. Eh, di ba? check natin yun kapag nagkahanap tayo ng maximum deflection. So, therefore, still, this is less than 6 meters pa rin. Yung conclusion natin, tama, na yung maximum deflection class is nasa CDE. Pero mali pa rin ito. So therefore, hahanapin mo ulit class yung value ng X but do not consider this one. So, kung baga, tingnan nyo to, no? Pag tinipe ko siya, um, wala na to. And, ang makukuha talaga natin is 1.2621. I already proved this one, di ba? Sa previous example. So, please watch the previous example regarding the double integration method. So, ayan na siya, class. Mahahanap mo na yung value ng x. So, check mo ulit. Pasado siya dito, pasado siya dito, pasado siya. So, therefore, the validity of this value of x class is okay na we consider this as the correct value for the x para mahanap yung maximum deflection. Okay? So, I hope that is clear. And therefore, since meron na tayong value of x class, ano ba ginamit natin? Di ba span CDE na? So, malamang, ang gagamitin nyo na rin naman class for the maximum deflection is EIY for CDE. I am now referring to this one. So, dito na tayo tututok kay CDE. So, balikan natin. Nandito na siya class EI0 equals 13, I'm sorry, ito, EIY max equals 13 over 24, substitute, substitute, I already substituted that, and alam nyo naman dito sa 1.2621 class, maka-canceled out to. Diba? This will be canceled out class kasi nga, it is a negative number. Kasi baka yung iba sinama to sa computation na ah, para mahanap yung negative 875, 0.8106. That is wrong class. Kasi nga, ang rule natin, kapag negative yung nasa loob ng symbol na yon considered class na yon na hindi kasama sa computation. So, itong bahagi lang na ito, tapos continuation dito, ang itatype nyo. And yun nga, ang compute natin for the maximum deflection is negative 875.8106. That is EIY max. So, just divide it by EI for formality. The answer is negative 0.8 watt 06 over EI. So this will be the maximum deflection of the beam. So final question, ay sa wakas. Determine the location of the maximum deflection of the beam from the right support. Okay, so nandito tayo class, I already drew that. So ito yung ABC natin, 4 meters siya, and ito yung ating ano maximum deflection. Ang distance niya nga is 1.2621 meter from C eh di ba automatic class na yung x na yon is reference natin palagi from point C. So therefore, um, scroll down ulit natin, ito na siya. 1.2621 and since the total length naman of the beam class is 10 meters, this will be 4.7371 meters. Eh ang tanong, basahin nyo to ng maigi ah, kasi maraming nagkakamali sa mga location dahil hindi binabasa ng maigi yung tanong determine the location of maximum deflection from the right support. Eh, di ba yung right support is yung point E? Malamang ang sagot natin is 4.7371 meters class. Okay? So, ito yung sagot. So, to summary class, um, ito na siya. So, for letter A, the slope at B is negative 208.0375 over EI while its deflection is negative 473.7417 over EI. For letter B, the, uh, the slope at C is negative 118.2875 over EI, while its deflection is negative 801.15 over EI. For letter C, the slope at D is 152.8375, so kung positive, dapat positive, over EI, while its deflection is negative 739.7625 over EI. For letter D, the maximum deflection is negative 875.8106 over EI, And for letter E, its location is 4.73C1 from 73C1 from right support. Hi. Sa wakas. Natapos na rin natin class itong discussion for this one non-prismatic beam. So I hope nga no um may naintindihan kayo dito sa discussion natin despite the fact that this is one of the um, sabihin na natin na most difficult part of the deflection but still this is very important na rin. Okay, so I hope no naintindihan nyo yung ating discussion. Again, if you want to prove na tama yung calculation ko, you may post nga palagi am um, the video. So, yun lang class. Um, wala naman akong sasabihin related to this video para maplay nyo pa para mas maintindihan nyo nga ito. May another example pa ako, but this time cantilever beams naman na. But still, non-prismatic siya. So, please watch the next video. So, yun lang, class. Bye-bye and thank you so much.